ang unang kalahok sa pagtatago. Hide and seek. Tagu-taguan, maliwanag ang buwan. Unang nagtago, guys. Si Pastor Canor. Pastor Canor, oh. Nagtatago. Lumabas ka! Lumabas ka sa ngala ng anak! <laughs> Sorry na. Medyo wild tayo ngayong gabi. Medyo lang. <laughs> The exorcism of Pastor Canor. <laughs> Stop! Stop! Stop hiding, Kibloy! <laughs> Stop hiding! <laughs> ano bang naganap? Eto kasi, hmm, Hibuloy, Kibuloy, pinasupina na ng kamera. Dalawa na to. Pinasupina siya ng ano, Senado. Pinasupina na rin siya ngayon ng lower house. Ng kamera de representante. Although for the most part, hindi naman ako ano, pabor kay Arlin Brosas. Kasi, alam niyo na yan, mga komunista yan. <laughs> Kaya ako, hindi ako pro Arlin Brosas. Pero, pagtaka, bakit nagtatago itong si Pati sa pagtatanggol niya ng sarili niyang network, tinataguan niya. Tinataguan niya guys eh. Sarili niya network to ha. Kawawa naman mga empleyado ng ano, ng SMNI. Walang nagtatanggol sa kanila. <laughs> Buti pa yung ABS-CBN mga kusero. Nung sila yung hiniring, sino ang humarap? Hi game! Uh, bago tayo magpatuloy sa ating susunod na topic, eh, mag-shoutout muna tayo sa mga kaibigan natin sa SendWave. Ayan. So, kung kayo ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium, ay pwede pwede na po yung magpadala ng inyong mga remittances dito sa Pilipinas gamit po ang Sendwave. Ang gagawin nyo lang ay i-download ng Sendwave app, gawa kayo ng account, ilagay nyo yung bank account details nyo dyan. Okay? At pwede pwede na kayo magpadala sa GCash, sa mga banko at iba't ibang mga pawn shop sa bansa. At kapag ginamit nyo pa kayong promo code na Coach Jarrett, ay makakuha kayo ng karagdagang $20 free credit. Kaya mga kutsero, gamit na si Sendway for all of your remittance needs. <laughs> ay, yung presidente ng ABS-CBN, si Katigbak, si Carlo Katigbak. Siya yung humarap. O, oh, di ba? O. Oh. Nung sila'y hinihiring, ah, lahat, lahat na andun si ano si si Carlo Katigbak, yung uh, CFO, CEO, etc. etc. the president CEO pala si Carlo Katigbak. Si si CFO, yung mga director lahat na andun. <laughs> si si Kibuloy, <laughs> nowhere to be found. <laughs> Searching for signal. <laughs> lahat na andun eh. Isang pulutong sila. Pati yung mga abogado na andun. Kada, rep, kada, kada tao na nasa hearing, may abogado. Ah. Oh. Lahat nandun. Sino ba ba? Pati yung chairman. Ano yung pangalan ng chairman? Si Lopez? Ah. Si Lopez nandoon din. Ganoon nga lang, medyo online. Kasi nasa abroad yata siya ng mga panahon na yon. So, tsaka ano noon eh. Pandemic yun eh. So, hindi siguro pinayaga masyadong lumabas. <laughs> At least tumarap. Lakiya to si Kims nagtatago. <laughs> ah, tawa pa. <laughs> tawa pa, John. <laughs> Ay, nako, grabe. Pinalo ka pa ng ABS? Diyos ko. Tapos nilait-lait natin yung ABS ng ilang taon. Actually, hanggang ngayon nilalait pa rin natin ng ABS kasi hindi pa rin nila inaayos yung mga issue nila. Diyan sa na lumabas diyan sa hearing na 'yan. Hindi pa nila inaayos mga Ojero, kaya deserve nilang mawala ng prangkisa. Pero at least at meron silang balls para humarap sa mga kongresista. 'Di ba? Nasa ka ba? <laughs> Nasaid ba siya nung ano, nung anong pastoral something sa atin, yung mataga-alaga mo. <laughs> yung harem mo na ano. <laughs> Nasa gadyata nung ano niya, nung mga harem niya, guys. <laughs> Alam niyo po yung harem? Yung harem, mga kutsero, nung unang panahon, nung panahon ng mga hari, hari at reyna, nung panahon na yun, yung ano, yung harem, ito yung ano, mga asawa. Mga ha, mga, as in mga, plural. Mga asawa ng hari. Bakit mga asawa? Kasi, ang nangyayari kasi dati para magkaroon ng alyansa yung mga bansa-bansa, inireregalo yung anak yung pinakamagandang anak doon sa hari. So, <laughs> so, yun ang yun ang iniregalo. Ngayon, dahil doon eh naiipon yung Siyempre, mara, kung malakas kang bansa, malakas kang bansa, maraming gusto maipag-alyansa sa inay maliliit na bansa, mga gagawin mong vassal states. Eh, eh di mo ng anak. Kaya dumadami na iipon. Uh, ang pinakamarami na alam ko, hindi ko alam sa iba, pero ang pinakamarami na alam ko, si Solomon. Si Haring Solomon. Isan libo yun, guys. <laughs> maiba lang ako ng konti. libo yun, guys. Matindi yun. Matindi-tindi, guys. Dalawang taon bago mo mamituli yung isa. Di ba? Assuming medyo, maiba lang ako ng to sa topic. Ma Kasi, <laughs> ito si Imagine, no? Let's say, araw-araw kang may kasiping na isang asawa mo. So, let's say, si wife number one. Bago ka makaiikot doon, dalawang taon. <laughs> anyway, mabalik tayo sa topic. Ayan na. Mga nagtatago. Ba't siya kasi nagtatago? Kibs, labas ka na! <laughs> may dalawang hearing ka pa, oh. <laughs> Ala ko ba, hindi naman korte yan. Hindi naman yan korte. Ba't kayo natatakot? <laughs> hindi naman kayo maaresto dyan. Pwede kayong hindi sumagot sa mga tanong. Patayin nyo lumabas. <laughs> See you after two years, honey. Grabe. <laughs> diba? 700, ano siya eh? 300 wives, 700 concubines eh. Si ano? Si Haring Solomon? Tindi nun, guys. Kaya nga lahat ng ano, lahat ng alam niya, di ba nakasulat nga siya ng isang libro, yung e Ecclesiastes, Book of Wisdom yun eh. Alam niyo ba Book of Wisdom yun? Sa dinami ng asawa niya, ang dami na niya natutunang mali. Araw-araw may nagtuturo sa kanya ng bagong tama. <laughs> Joke lang. Araw-araw siya kinokorek ng 700 wives. Na uh, 700 concubines sa 300 wives. <laughs> anyway. Ayun na nga! Oh, topic ako. pagsi si pag si Kim's talaga yung pwedeng isipin eh. <laughs> ah, sa pagdinig ngayong Miyerkules, nagtanong si Gabriela Representative Arlene Brosas kaugnay ng lawak ng impluwensya ni Kibuloy sa Sunshine Media Network International. Tinatalakay ng komite ang panukala na bawiin ang legislative franchise ng SMNI dahil sa umano'y mga paglabag. <laughs> mm. Ito ngayon ang ano, naging exchange, ang naging exchange of uh, sagutan. Ano po ang kanyang posisyon sa kumpanya noon? Sabi ni Attorney Mark Tolentino, abogado ng SMNI, si Kibuloy ay honorary chairman Nang <laughs> istasyon ay wala umanong kinalaman sa pang-araw-araw na operasyon nito. Okay, sige. Ipinunto naman ni Brosas na si Kibuloy ay binibigyan ng kredito sa lahat ng show ng SMNI. Okay, freedom of expression daw yun. Freedom of expression daw. Okay. <laughs> Mr. Chair, bakit sinasabi sa bawat show, halimbawa na sa El Cab, palagi pong nagpapasalamat ito eh, sa host kay Apollo Kibuloy and I quote, At gayon din sa ating pinakamamahal, kagalang-galang at butihing pastor na siyang gumawa, may akda at nagpahatid ng programang ito. Yun lang, talo kayo doon. <laughs> talo kayo doon. Hindi lang 'yan credit, hindi lang 'yan ano, hindi lang 'yan yung statement na 'yan, Maachojero. Hindi lang 'yan ano, hindi lang 'yan na uh... Buti sana pas pasalamat kay Pastor Kibuloy, tapos moving on. Aso hindi. Ang sinasabi nila, pinakamamahal. Ay, mahilig sa, sa ganyan hindi eh, ba? Lagi nila sinasabi yan, di ba, kay, kay Digong, ganun din sila. Pinakamamahal nating pang, uh, dating pangulong Duterte. Yan, <laughs> yan ang ilisa sa ganun. Kagalang-galang at butihing pastor. Ito yung matindi dyan eh. Ito yung matindi dyan. Ito yung medyo, hindi naman incriminating, pero ito yung damning sa statement nila. Na siyang gumawa, may akda, at nagpahatid ng programang ito. yun na yun, guys. Yun na yun, eh. Siya yung gumawa, producer. May akda, writer. At nagpahatid, broadcaster. Ah, ikaw na lahat! <tip> Nasa iyo na ang lahat. <tip> Itong ano, live stream ko, nagiging video ko na, promise. oh, Mikey Buloy! Iba <tip> <laughs> Di ba sa kanila, Diyos yung kibuloy? Di ba? Anak do, siya na ro yung bagong ano, Messiah. Siya na ro yung bagong Jesus. Eh, tinuturo dun eh. Walang ano dun ah. Hindi joke yun. Hindi joke yun guys. Hindi yun joke. Promise. Yun talaga ang turo sa, eh, ano, sa Kingdom of Jesus Christ. Na meron daw revelation. nag meron daw revelation sa bundok. Sa bundok yata yun. Basta parang ganun. May revelation daw, itong si, nagpakita raw, si Jesus yata o si Father. Parang ganun na kay Kibuloy at sinabi, ikaw na ang bagong sugo. Ikaw na ang bagong sugo. Ikaw na ang bagong uh, appointed. Kaya appointed, San, ina-appoint kita bilang bago kong anak. Pinipili kita. Kibuloy. Kibudol. <laughs> Ba't ba? iba? Ba't mo may naniniwala? May naniniwala kaya talaga dito. <laughs> siguro, siguro. No, hindi ko alam. O, siguro, ano, baka naniniwala dahil sa utang na loob. ba? Diba? Pwede naman ganun eh. Hindi ako naniniwala ng Diyos pero dahil may utang na loob ako sa kanya, o sige, go na lang with the flow. Diba? Baka tinulungan, di ba? Eh, hirap na hirap na. Actually, may kilala akong isa, taga, ano, taga, dating empleyado din dyan sa SMNI. Hindi ko na lang sabihin kung sino. Kasi doon siya lumaki sa SMNI. Bata pa lang siya, parang nagmi-ministry na siya doon. Tapos, pinag-aral siya, tapos eventually, naging empleyado siya ng SMNI. So, kaya ganun, kaya siya sumusunod kay, ano, kay Kibs. Kasi, kay Kibudol. Kasi, <laughs> kasi, may utang na loob. ba? Diba? May, may utang na loob. Eh siguro, di ba? Ganun natin. Pwede naman ganun eh. So, ayun nga. Eh, parang kasi, ba't mo kasi binibigyan ng ganong credit doon, SMNI? Masyadong ano naman kasi. Iginiit naman ni Tolentino nagpapasalamat ang mga angkor kay Kibuloy in their personal capacity. Ha? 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 Paano naging personal ka capacity yan? Alam nyo po, mga kutsero, eto lang ha, Kung hindi ko alam ko alam nyo lahat. Pero, kapag kayo po ay nasa studio, lahat po ng mga tumatayo doon sa harapan, yung nasa harapan nyo, na pinapanood nyo, lahat po yan, mayroong prompter. <laughs> may prompter po yan, guys. Ay, grabe. <laughs> Mas ganoon nagpunta ako ano, eh, sa SMNI, no? nag-guest ako doon dati dahil I'm under contractual ob obligation. Eh. <laughs> may prompter silang lahat. Prompter. Ay, Diyos ko. Merong malaki, may maliit, meron sa kami camera. Naman. Saan tayo magbulahan? Personal capacity. May teleprompter sila. O, idiot board ang tawag na noon. Idiot board. Kasi babasahin mo. Babasahin mo talaga. Medyo, meron pa nga ano eh. Meron pa nga mga high-tech na camera ang gagawin. Hindi, ito yung camera. Bawa, ito yung, bawa, ito yung camera. Yan, bawa, yan yung camera. Meron dito na ano, uh, salamin. Yung salamin na yun, merong uh, tawag dito. Tint. Ayan, tint. Thank you very much. <laughs> meron tint. So, yun, di ba? Ito na lang, may camera to. Diba? Yan, may camera, di ba? So, yung camera na yan, ang dumi ng ano ko, face ko. <laughs> so, yung camera na yan, sa harap niyan, may salamin. Yung salamin nun, may tint sa kabilang side. Tapos, sa ilalim, sa ganito niya, meron ding ano, screen. Screen yan. Ang, gagawin, ang, ang nangyayari dyan, itong screen sa ilalim, naka-angulo yan na yun salita dito nagre-reflect doon sa salamin ng teleprompter ng ano ng camera so kahit umaanggulo yung ano kahit saan umaanggulo yung camera pag naka, kahit hindi hindi mo maiisip na mayroong binabasa kasi nakatingin mismo sa camera yung ano yung host ganun po sa so, sa sobis ganun po sa ano sa media guys ganun po sa media yung mga reporter na napapanood nyo naka-prompter lahat yan yung binabasa nilang ano, parang index card ba yun? O papel, yung mga hawak nilang ganun. Walang laman yun. <laughs> Ang laman lang nun, yung pagkakasunod-sunod ng topic. Yun lang yun. Tapos kung pera magbabago, o oh, sige, madali, madali na lang ma-adjust. Ganun yun. Personal capacity. Tigilan ako. <laughs> Diyos ko, tigilan ako. Tigilan ako. So, kung ko lang, ha, pero ba kasi nagtatago? Diba? Pwede naman sumagot eh. Pwede naman siya pumunta sa hearing. Ba't nagtatago? Aha. Uh, ang, ang maganda pa dito, mga kutsero ha. Diba, mamaya na, mamaya na. Ito na muna. Sinabi ni Brosas na mayroon itong mga tanong kay Kibuloy kaya dapat itong padaluhin sa susunod na pagdinig. Okay. Paharapin din po natin ang ma at matanong ng Diretso si Pastor Kibuloy dito sa mga katanungan natin kasi hindi po masasagot ng attorney lang, Mr. Chair. Feeling ko tungkol sa red tagging to. Feeling ko tungkol sa red tagging to. Iipiti nila si Kibuloy. Tapos, I'd like to move that we, this community, rather issue a subpoena to Pastor Kibuloy to compel him to be present during the next hearing and may we remind Attorney Mark Tolentino that after the subpoena, if Pastor Kibuloy does not appear, then will be constrained to request for a warrant of arrest. Totoo naman yan. Pwede talaga yan, nasa rules yan ng house. To appear here or rather to move for a contempt order pero di pa rin, kung di pa rin siya sisipot, yun na yung warrant. Yan. Pwede naman yan, nasa rules talaga ng house yan. Nasa rules talaga ng house yan. Ang problema, pwede naman sana akong kumontra yung chairperson. Pwede naman sana kumontra. Ang problema, hindi ko yung chairperson si uh, Congressman Gus Tambunting. Ayun. Ayun. Nung una medyo sumusuporta pa ako dito kay SMNI, ay eh. nung unang pumutok tong issue na to sa prangkisa uh, nila. Medyo sumusuporta pa ako sa kanila. Eh. Pero habang tumatagal, parang nawawalan na, no? ng ano, ang hirap nilang tulad ni Digong, ang hirap nilang ipagtanggol. Tulad ni Digong. <laughs> ang hirap nilang ipagtanggol. Totoo lang, kaya nga ano, ang nagtataka nga ako paano pa pinagtatanggol ng mga DBS si Digong eh. Parang napakahirap yata nung ano nung nung gusto nilang mangyari. Ang hirap kaya. Ang hirap kaya kasi you would need to suspend ano eh, you would need to suspend logic. Kailangan mong ano, isuspindi ang lohika, mga kutsero. Bisa nga, naka-gaslight pa sila eh. Lalo ah, na mga kutsero na nung nakaraang hearing, eh, na-identify kasi si Kibuloy na siya yung ultimate beneficial owner of SMNI. Ano po yung ibig sabihin nun? Ibig sabihin po ng beneficial owner, mga Ujero, hindi ka man kasama sa board, hindi ka man kasama sa kumpanya, pero ikaw yung kumukubra ng kita ng SMNI. Eh, ultimately, sa'yo ang bagsak. Yung po yung beneficial owner. Yung po yung beneficial owner, mga kutsero. So, dahil ano, dahil kumukubra, sino ba ang kumukubra si Kingdom of Jesus Christ ng kita ni SMNI? Obvious eh. Obvious. Ang kumukubra ng kita ni SMNI, ay si um, Kingdom of Jesus Christ. At sino po ang quote-unquote may-ari ng, they don't call it owner kasi non, non profit yun eh. Founder na lang. <laughs> sino ba ang founder at uh, executive pastor ng Kingdom of Jesus Christ? E eh di si Kibuloy. Sino kumikita dun sa ano? Sa YouTube channel dati ng SMNI? Palagay nyo. Si SMNI? <laughs> ba? Hindi. Si Kingdom of Jesus Christ. Yun. Kasi, siya yung may pinakamalaking shares. O malamang, hindi, ano, hindi masyadong, ano, hindi masyadong nabibuild up yun. Si Kingdom of Jesus Christ ang may pinakamalaking shares sa SMNI. So technically, si Kingdom of Jesus Christ ang may-ari ng SMNI. Ah. Oh. Actually, Suarasug pa nga yung nakapangalan eh. Suarasug. So, si, kung, kung, si, Kingdom of Jesus Christ ang ano, ang uh, naikinabang, ang uh, kumikita pala sa SMNI, eh sino ba ang ultimate, ano, sino ba ang founder at executive pastor ng S ng Kingdom of Jesus Christ. Eh di si Kibuli. Alang namang hindi naman kumakain si King Kingdom of Jesus Christ. Hindi naman siya nagda-drive. Hindi naman siya nagko-commute. 'Di ba? Hindi naman tao si Kingdom of Jesus Christ. Eh. Although he is, although the KOJC is a juridical person but it is ano uh, legal fiction yun ang tawag sa korporasyon eh it's a uh, it's created by law. It's a person created, it's an artificial being created by law. So may ibang ano doon. Sino ba ang nasa board ng KOJC? Oh, yun ang tatanungin natin. So yun, sila naikinabang. So yun ang sinabi sa hearing no nakaraan. Ito yung sinasabi ko sa inyo na ano, ang, ang hirap ipagtanggol ni SMNI. Kasi kahit saan ka lumugar, parang ano parang may palya <laughs> oh. the position of the committee is that you're the beneficial owner of SMNI therefore you should be called ito yung nung una siyang pinapa, ano, pinapatawag sa kongreso Siya po ang tunay na makikinabang doon sa programang yun naka-layering eh. naka-layering talaga guys naka-layering talaga layer naka-layer talaga so si King, si SMNI si Suara Sug, na may brand name na na SMNI Nasa ibabaw niya si Kingdom of Jesus Christ. Tapos, si Kingdom of Jesus Christ mayroong board. <laughs> mayroong board yan. Sila yung, ano, sila yung tao na nagpapatakbo kay Kingdom of Jesus Christ. At sino ang pinuno nun? E eh, di si Kibuloy. Imagine, tatlong layer yun, guys. Tapos ito pang matindi. So yung kikitain ni SMNI na ibibigay niya kay Kingdom of Jesus Christ ay non-taxable yun, guys. Non-taxable yun. Bakit? A non-profit organization si Kingdom of Jesus Christ eh. Kibudol! <laughs> Kibudol talaga. Non-taxable. Alam nyo, kaya ang ano eh, one of these days, magtatayo talaga ako sa sarili kong reliyon. <laughs> one of these days, tatayo ako sa sarili kong reliyon, guys. <laughs> para lang, para lang magkamkam ng yaman. <laughs> sabihin ko, ako ang iyong sandalan. <laughs> ako ang iyong tagasalba. Ganun. Anyway. So, yun yung mahirap doon kay SMNI. Kaya dapat talaga pumunta siya. Dapat talaga <laughs> Dapat talaga pumunta siya, guys. Dapat talaga magpakita siya. Kung may laman pa yung pagkataon niya. Ah, kayo? Kung may laman pa yung pagkataon niya. Eh, dapat pumunta siya sa hearing. Mamaya, pag biglang naputol tong live stream ko, alam nyo na. Ano <laughs> yung pa naman na nanonood sa atin ngayon, no? 2,790 sa YouTube. 175 sa ano sa Facebook. Ilang minutes pa lang tayo, 35 minutes. <laughs> Sali kayo sa simbahan ko ah. Sali kayo sa simbahan ko guys ah. Kapag nagtayo ako ng simbahan, magpapayaman tayong lahat. <laughs> Ay, naka. Pero mga kajero, let, let, let's not discriminate yung mga churches. May mga legit na churches talaga. Huwag natin i-ano yun. Huwag natin i-discriminate sila. Huwag, huwag natin ganunin. May mga lihito mga churches. So, ngayon, nag-church ako sa ano, CCF. Yun. Legit na church yun. Ayan, si Robert. Totoo ba yan? Robert for, for bear Pastor ka? Totoo? San church mo? Comment mo dito, shout out natin para ano? Kung may mga malapit sa lugar mo. Makapag-church sa inyo. Totoong church ka, basta totoong church ka. <laughs> Andiran-diran. <laughs> Kala ko totoong church kay lang ya. Mm. But anyway, tulad nun 'yung sa uh, sa CCF. Uh non-stock non-profit 'yun. Pero 'yung mga pastors nila nagbabayad ng tax. So, pag sumueldo sila, naka-withhold na yung taxes nila. Naka-withhold na yun. Tapos, uh, iba naman, voluntary, nagbabayad. But anyway, actually, ito pa nga matindi sa nangyayari, nangyayari ngayon kay Kibuloy. Eh. Nandun din si MTRCB sa hearing kanina. Nandun din sa MTRCB, si MTRCB si MTR sa hearing. Anong sinabi? Eh, hindi namin babaguhin yung ano, yung suspension ng SMNI. Sorry kayo. O, oh, nyo, at least ito naharap. At least sila kumaharap eh. Kumaharap. Dumipensa ang MTRCB sa naging desisyon nito na suspindihin ang dalawang programa ng Sunshine Media Network International. Ang SMNI ay pag-aari ng kontrobersyal na tele-evangelist na si Pastor Apollo Kibulan. Sabi ng MTRCB, MTRCB's mandate is to protect viewers from inappropriate content, more on more so on television where viewers of all ages are have unadulterated access. Totoo naman yan. Tama si Chair Lala Soto dyan. Oo. Oh. Grounded in the principles of due process and fairness are resolved to enforce accountability in media content regulation is resolute. Alam nyo, one of these days, medyo kinakatakot ko nga ito eh, pag magkaroon ng law, sa mga sa pagre-regulate ng vlogging. Medyo kinakatakot ko yung panahon na yan. Pero wala nang problema doon. <laughs> okay lang naman sa akin. In fact, ako pa nga, I actively seek accreditation. di ba? Kung papayag lang yung KBP i accredit ako, eh, why not? Eh, kaso wala naman ko, I don't know, kung dapat ba ako kumotak sa kanila? O ako, I don't know, I don't know the process yet. Di ko alam kung tatanggapin ba kami na vloggers eh we don't know i don't know i don't know maybe o kailangan ba ay ma uh, i'm included sa isang grupo ng mga uh, mga journalists i don't know i don't know yet yeah. so yun. so tama lang yun yung pagsuspend sa kanila dapat pumunta siya eh Ta Nakapagtaka talaga ba siya nagtatago? Promise. Natatakot ba siya, natatakot ba siya na humarap sa la, sa sa ba to? Sa makabayan block? Kasi araw-araw na binibira ng ano eh, ng SMNI makabayan block eh. O pagkakataon na niyang harapin yung mga tao na yun. At sabihin to their face na kayong lahat ay mga komunistang terorista. pagka na niya yun. Makokontem nga lang sa Eh, nung ngayon, di ba nga? Si Jesus nga, ipinako sa krus. Eh, ikaw ayaw papako sa kamara. Kala ko ba, son of God ka? Kala <laughs> ko ba, son of God? No, oh, si Jesus nga, nagpapako sa krus eh. Ikaw ayaw mong pumunta sa hearing? Partida pa yun, ginugulpi pa siya. 'di ba? Manisa 'yo dapat 'yan, son of God ke. Ba't natatakot ka? Why are you afraid of us mere mortals? <laughs> Ay, naka. Weak daw si Kibuloy. Weak daw si ano, Shibudol. <laughs> Weak si Buloy. <laughs> Ay, naka. Atensya sa hearing. Para harap-harapan niyang maano, masopla yung mga representante na teroristang komunista. Oh. Naalala niyo 'di ba nung si Badoy at si Ka Eric ang nandoon, hindi naman masyado nagsalita yung mga teroristang komunista. Oh. Nung si ano 'yon, nung si Badoy at si ano, si Ka Eric ang nandoon. Hindi nga nagpakita eh. Tapos siya, hindi siya magpakita sa ano. Mas may balls pa pala sa isa, Dr. Abadoy. And I guess, mga budyero, this, this also is a sign na or at least an indicator, not a sign, na ang na lumalala ang uh, Pagkawala ng impluensya ni Digong sa ating politika. Kasi hindi nila ilalagaan eh. Hindi na ilalagaan eh. Sayang, di ba? Bumaba ka na presidente, you're one of the ano, uh, ang taas ng performance, ano, sorry, ang taas ng trust rating sa kanya, 85%. Kay Digong. Bumaba siyang presidente. Tapos, all of a sudden, biglang, hindi kasi inalagaan eh. Hindi kasi inalagaan. Hindi inalagaan yung pagtitiwala ng tao. In fact, inaabuso pa ngayon. Diba? Inaabuso pa ngayon. So, yun. Harap na. Harap-harap <laughs> din. Oo, Pastor Kanor. <laughs> Ilabas natin yung tapang natin. <laughs> Kibs, maghimala ka. <laughs> Sabi ni Almer Termano. Kibs, maghimala ka. <laughs> okay. So hanggang dito na lang po, po tayo mga kutsero for tonight. Again, maraming maraming po salamat sa inyong panonood sa ating live stream. Huwag niyo po kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa ating Coach Jared YouTube channel. And pa follow na rin po tayo sa ating Facebook page para marami pong uh, makasama sa ating kwentuhan dito sa ating uh, channel. And I'll see all of you in our next Coach Jarrett Live. Okay? So God bless everyone. See you next time. All right? Bye! Pag ganun. Huwag natin gawing tanga mga Pilipino. Mas maganda kasi nasa lugar man ang tama kaysa yung pinipilit mo yung pagkakamali. Are they willing to go that far? Hindi makakalimutan ng Pilipino yan hanggang di nasasagot niya. Sino ngayon ang kasabi ng totoo?